nila ng basketballista? Oo, Jose. And our little queen sa banda ko goes to Canada number 7. Ma'am, salamat sa inyong pagsuporta. Inis mo na yung make-up na nasa iyong tatay. Sir, Hindi na yung tatay. okay ha! Hoy, akala ninyo! Bukod na sa akong pamilya. Ayaw pag-isgot niya anak Pablo. Kung dili nang suportaan niyo mo anak, mupalayo kami kanino. Mupalayo? Gayas, ugaya na mo pagkita kanako. Ikaw mo sinisit. Congratulations anak. Sandit ka kaagad. Ma, hapit na ang kasaulugan sa pagtagay sa Sagrada Pamilya. Isip timaan sa pagigugma sa pagpasaylo. Doon na po ang mahal. Anak, pasaluhan ko sa managpong kasaypanan na nabuhatong mga kanina. Anak, ginawa na nag-aisip isaon sa karon. Tal, ipasahin na ka sa tanan mong kasaypanan o karon usa na ako kaabugado. Paabutan ang takna sa aking panagpagod. Wait sa